Good morning. It's already February 14. Oh, February 14. Happy Valentine's Day po sa lahat. Ayan, and already 1:21 a.m. So, mag-unboxing po tayo. Nag-order po ako sa Amazon ng green screen. So, ano lang po siya. Maliit lang siya na green screen. Pang photo. Hindi ko alam. Kasi ito siya, oh. Dumating siya nung... Kailan ito dumating? Isang araw? So, ayan. So, andito siya. So, $35.99 ang bili ko sa kanya. Tapos, may tax. So, naging $49.62. So, magkano yun? Magkano yun sa Hong Kong dollar? Basta 300 plus yung nabayaran ko. So, ito. Ganito lang kalaki yan, no? So, ang nakalagay dito, E-Mart. Yan, E-Mart siya. Yung packing niya, E-Mart. So, E-Mart, the description niya dito is 10x12ft green screen, backdrop, CHROMAKEY, photo, backdrop, seamless, muslin cloth, fabric for recording, photography, studio steaming, Zoom meeting. Yan, new count. Yan. Sabi dito new count 1. So, ayan. So, ito yung in-order ko sa Lazada. Ay, Lazada. Sa Amazon. Lazada doon. Ayan, Amazon. Ayan. So, okay, buksan natin. Ayan, nag-order ko. Kahit may tela na akong ginagamit na kulay green. So, hindi pa rin ako satisfied kasi nalalaglag siya lagi eh. Dahil ipit nga lang gamit ko. So, kaya I decided to buy a green screen sa Amazon. So, I will try yan, no? Then, if ever na maliit nga ito, gusto kong bumili ng malaki para pwede kang gumawa ng mag-vlog ka, parang movie ang dating. Diba? Kahit abot hanggang ano yun eh, yung sahig. Tapos, pwede ka kung ano gagawin mo doon, green screen mo, diba? So, maganda. So, halimbawa, naligo ka sa dagat pero hindi, mag-green screen ka. So, ngayon, try ko mag-ipon kasi medyo mahal-mahal kunti yun. So, ayan. So, E-Mart. E-Mart. So, ano po? Oh, happy customers. We love it. So, may pagganito sila. Tapos, not to satisfy. So, mag-mail or mag-live chat ka lang sa kanila, no? So, E-Mart. So, ito na siya. Binuksan ko na. So, titingnan na natin. Yan. Dahil wala pa akong, hindi ko pa inano yung mesa. Uy, malaki pala siya, guys. Oh, tela lang siya. Wala siyang stand. So, tela lang siya. Ay, meron. Meron pala. Pag meron siyang ipit sa wala ng laman. So, tingnan natin. Meron siyang nasa gitna. Ayun, ipit. So, ipit lang. Nasa gitna yan. 4. So, meron siyang ipit. So, ganun din pala. Pero, ito kasi yung gamit kong tela. Pag ito ang gamit ko sa StreamYard, nakalagay blue screen kasi yung ilaw ko medyo pangit yung ilaw ko parang puntido ang dating, pero hindi naman kasi bagong ano ko yan, palit. Tapos blue ang kinalabasan doon, so iba yung pagka-green niya. So ayan, apat na ganito. So ito matindi siguro itong pag-ipit, ano? So ang hirap niya, ang hirap niya, ano yun. So, matindi yung pag-ipit niya. Dahil ito kasi yung ginagamit kong green screen. Ay, yung green screen ko. Ang pang-ipit ko, yung ipit lang sa sinampay.
So, ipit lang ng sinampay. So, ito, green na green siya. So, magkaiba talaga yung tela niya. Ito, green na green. So, grabe, ang laki pala nito. Mas gusto ko yung may stand, yung may tripod. Pero, saka na yun, pag may pera na tayo. Mag-iipon. Wala pa akong sahod. Sinuspindi pa ni Lolo yung, ay, hindi pala si Lolo, si AdSense pala. Nakasuspended yung, payment method. So, hindi na natin bubuksan ito kasi pag binuksan ko to, 12 feet to 10 by 12 feet. So, ang haba nito, 12 feet. Malaki siya, ayan mabigat siya, guys. So, mabigat siya. Maganda siya kasi green na green kaysa dito sa ginamit ko. Hindi siya gaano green siya, pero para siyang blue-green ang dating. Pag yung ilaw ko ang ayan. So, ayan. Hindi ko na bubuksan dahil papakita ko lang sa inyo pag ginamit ko to. Masyado siyang malaki pag binuksan ko. So, ayan po ang ating vlog po ngayon, ang ating unboxing na mula sa Amazon. Green screen. So, cloth lang to. So, hindi ko nabasa yung doon yung in-order ko. Basta nag-order lang ako. So, cloth lang siya, walang tripod. So, susunod, bibili ako ng may tripod. Or, bibili na lang ako ng tripod, no? Siguro, depende. So, ayan. Mart, Amazon. Ayan. Thank you, Amazon. So, on time sila, kung anong date yung February 11. So, 11 yun. So, 11 siya dumating. 11 siya dumating. So, ayan po ang ating unboxing. Kaya, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin, please do subscribe to my channel. And don't forget to click the bell button para updated po kayo sa aking new uploads. Ayan. So, shoutout po sa mga BlessedNatics, Kati PM Nak, Bunso, Coach F Nak, Pantime TV, Bunsoy, Shining Cruz, Donya, Mamakin, Papakin, Nothing Serious, and alas 3 ng hapon, Nothing Serious na, Monday to Saturday onwards. Monday to Saturday, 3 PM onwards. Ayan. Mayora Jamie Teams. Sino pa? The Birdman. May TV Cooking. Stefanos. Sino pa ba? Ang dami ko na nalimutan na. Yan, Baby Shopper SG. Channel. Jaren Channel. Grateful Guru. Fritzy Vlogs. Rachel Ake. Sino pa ba? Blurs TV. Ayan. Sino pa ba? Sino pa ba? Matanda na ako. Sorry po. Ayan. Shoutout po sa aking mga member. BlessedNatics. So, hindi ko na po kayo. Richard Kua. Ayan. Sino pa? Si Yorme. Richard Kua. Then, sino pa ba? Mami Philcao, Brat Stander, ako si JDTV, Mamut Dandy, Chichi Reyes Vlog, Filipina in Idaho, USA. Ayan si Madam Filipina in Idaho, USA. Hello Madam, shoutout sa iyo. So, may live stream din siya, pero hindi araw-araw. Try na rin po. At meron din ako i-promote si Bisayang Pobre. Ayan, pasok po kayo sa kanya. Monday and Friday. Ang kanyang live stream, 11 AM to 2 PM. And marami kayong mapapanalunan doon ng Gcash, banana, kahit ano. And Bisdak Chef. Ayan. Bisdak Chef. So, ayan po. Shoutout po sa mga BlessedNatics member at sa mga pumapasok sa akin, Team Ninja, Random Gaming PH, Boyet John, Joseph Danias, OJB PH, YT Habagat,
no, Oni Chuni TV ba yun? Yun. Hindi ko alam. Apa, si Chuck Howard. Ayan. So, sa lahat po ng Team Ninja, ayan. And, shout out ko din. Uyo, H siblings pala yung pamangkin ko. Ayan. Please subscribe po sa kanya. H siblings. Helper Che. Ayan. Sino pa ba mga member ko? Ayan. So, lahat po na hindi ko nabanggit. Ayan. Pasensya na po. Pero shout out po sa inyo. God bless po sa ating lahat. Ayan. Sa mga laging sumusuporta sa akin. Salamat po. Lalo na kina mama. Papakay natin serious. At sa akin 3 anak sa YT. Si Coach F. Kati PM na Bunso. And Funtime TV si Bunso. Ayan. Donya Shining Cruz. Helper Chess. Jamie Teams. Ayan. Lagi po sila nandyan. Blair's TV. Ayan, so Linlin Braid. Ayan, so salamat po talaga sa lahat. Team Ninja, thank you. BlessedNatics, team ka nating team panot. Ayan, thank you sa lahat. Boss the Birdman, thank you po. Alam. Bye-bye.